sure kasi kapal talaga niyan guys, grabe. Parang alambre levels, gano'n. Hello mga ka-shake-up! Welcome back to my Sherla channel. Sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako po si Cheryl. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, isang kembot lang yan, i-subscribe mo na yan para ma-notify ka every time na nag-upload ako ng video. It's another Kili-Kili serye. Ayan, so may bago tayong itatry na product na pinadala sa akin na pampatanggal ng buhok sa kilikili. Sa mga nakapanood ng last video ko is pantanggal din sa buhok sa kilikili yon. Pero ito naman this time is the new one. And sobrang sikat ito sa Facebook, lagi ko siya nakikita. Kasi nga sobrang effective daw talaga niya. So itong brand na pinadala nila sa akin is Strip of Hair Removal Cream. Ayan, so gagawa natin siya ng first impression. Kasi never ko pa siya na-try. Ayan, so sakto-sakto humaba na yung buhok ko sa kilikili and excited na akong itry siya. So, itong hair removal cream na to, hindi lang siya sa buhok sa kilikili ha. Pwede rin siya sa ating balahibo sa kamay at sa paa. Sa mga taong mabalbon at ayaw nyo na ng maitim na balahibo, kasi nakakaitim siya ng skin eh. E kung maputi ka tapos mabalbon ka, para nakakaitim siya ng skin. So, ito na yung sagot sa inyong problema. Ayan. Ako hindi ako balbon, kaya hindi ko siya ilalagay sa aking skin. Kasi okay naman yung balahibo ko dyan. Ayan. Actually, parang wala na nga akong balahibo eh. Pero sobrang nipis lang talaga ng balahibo ko. And ang main problem ko talaga pagdating sa buhok is sa buhok ko sa kilikili. Kasi yung buhok ko nga pag tumutubo, sobrang tigas na. Basta matigas, ganun. Hindi ko na ma-explain. Basta sobrang tagal na kasi ng mga nagaganap sa aking kilikili. So, marami na pinagdaanan yan. Kaya ganyan na yung buhok ko sa kilikili, hindi na balahibong pusa. Ayan, so, tatry natin siya. Titignan ko kung magugustuhan ko siya. Kasi gusto ko yung mga hair removal cream ngayon. So, na-addict ako sa mga hair removal cream. Kasi maganda sa mga hair removal cream, hindi siya harmful sa skin. Dami ko sinasabi, sorry guys ha. Sobrang na-excite lang talaga ako. Ayan, so, ito yung kanyang packaging. Ayan. So, color green, cute lang, kakaiba yung parang packaging niya, diba? Ang ganda. So, tube type siya. Ang sabi dito, strip of for longer lasting smooth skin hair removal cream. For all skin type, chicken-free skin, pain-free, quick application for legs and body. Tapos, ang laman niya is 100 grams. And bago ka gumamit ito, guys, mag-patch test ka muna. Para sure na hindi magkakaroon ng skin reaction once na in-apply mo na siya talaga sa skin mo. So, basahin ko muna yung kanyang kiniklaim dito sa my page niya. So, Strip Off is made in Taiwan. It is painless and it leaves the skin silky smooth, soft, and glossy. Strip Off offers an easy and quick way to remove unwanted hairs by simply wiping it off. So, ang benefits na binibigay niya sa ating skin is smooth and silky, whitening, easy application, pain-free, and long-lasting. Our goal is to help people to bring out the best in them, especially made for the ones who has insecurities in their unwanted hairs. Ayan, so bagay na bagay ito sa mga mababalbon, katulad ko sa kilikili, eh sa mga mababalbon talaga na buhok sa katawan. So, kailangan dito is spatula. Ayan, kung wala kang spatula, siguro popsicle stick na lang. Basta yung pang-apply mo sa kilikili mo. Pero ako, usually sa mga hair removal cream, towel yung ginagamit ko. Kasi mas gusto ng buhok ng kilikili ko yun. Kasi nga, di ba, ang kapal na ng strands ng buhok ko sa kilikili. So, mas feeling ko mas effective yung towel. Kasi na-try ko na yung spatula before sa mga dating hair removal cream. Medyo hindi ko nagustuhan kasi hindi sumasama yung buhok ko sa kilikili. So, ako, gagamitin ko dito is towel. Hindi masyado magaspang yung saktong-sakto lang. So, ayan ka-shake up, itatry na natin. Eh, magpapalit muna ako ng damit para makita talaga natin yung proseso. So, kababanlawan ko pa siya mamaya eh. So, ayan, nakapagpalit na ako ng damit, guys. Ayan, so, para kitang-kita yung kilikili ko. Ayan. So, medyo nakakaya, guys, kasi hindi naman kaputihan yung kilikili ko. So, kung ayaw mo makita ng mga ganitong video, guys, ha, so, skip mo na lang to. Kasi medyo nakakahiya, ano, kasi mabuhok na nga. Pero hindi pa siya sobrang lagon-lago. So, ang dami na nakita ng kilikili ko. And sabi ko nga sa mga previous video ko, may damage na yung kilikili ko. So, makikita nyo na medyo maitim siya, may dilim, ganun. Pero hindi ako nahihiya kasi marami namang ganun tao na yun yung problema. Dahil pasaway tayo kung ano-anong ginagawa natin sa ating kilikili, ano? So, ayan siya sa loob. Ayan, so, green siya. So, meron akong scraper dito. Ito yung pang-apply ko. Ayan. So, white siya. Just usual hair removal cream. May amoy na.
mild na pang ribbon, pang kulot. Basta yun sa mga salon na ginagamit nila. Pero sobrang mild lang, hindi sobrang tapang. Hindi ka naman mababother sa amoy niya. So, ayan. So, ito yung aking kilikili. Ayan, nakakaya. But, it's okay. Ganyan talaga ang buhay natin. Hindi lahat perfect. So, napakaswerte ng mga hindi tinutubuan ng buhok sa kilikili. Ayan. So, meron na siyang buhok. Ayan, may mga buhok na siya. Pero konti pa, hindi pa siya malago. Pero medyo mahaba na siya. Kasi nga, pinaghandaan ko nga itong video na to. Okay, so mag-apply na tayo. So, ganito muna i-apply ko. So, sabi 5 minutes lang pag mga underarm. Ayan, so apply lang. Maganda kasi sa mga hair removal cream, easy to use talaga siya. So, apply mo lang siya, babad mo, and then wipe it out. Ayan, so, tanggal na agad yung buhok mo sa kilikili. Diba? Siguro mag-a-apply pa ako uli ng konti lang, konting-konti. Kasi dahil nga makapal yung buhok ko sa kilikili, so feeling ko, mas maganda pag maraming cream. Sobrang kapal nung strand ng buhok ko sa kilikili. Ayan. So, ito muna yung left side yung lalagyan ko. So, ililib muna natin siya ng 5 minutes. And then, mamaya, titingnan natin kung makakatanggal siya ng buhok sa kilikili. So, basahin muna natin yung mga notes niya dito. Notes. So, it's alright if some of the hair remains. It will come off later or at least be easier to remove. If hair doesn't come off, don't apply twice on the same day. At least wait for a day before reapplying. If you don't have spatula, you can use also wipe tissue or anything can detach the hair from skin. Yung towel pala kapag gagamit kayong basa. So, binasa ko na yung towel ko, guys. Ayan, so basa na siya. Tapos, i-check ko muna yung parang part kung natatanggal na siya. And then, kapag hindi pa siya natatanggal, ililib ko pa siya ng mga ilang minuto lang. Hindi siya nakakairita, guys, ha? Hindi siya mahapde. Wala akong nararamdamang hapdi sa kanya. Parang wala lang. Parang hindi ko nararamdaman yung, yung cream. Parang wala akong nararamdamang cream na nilagay. Ayan. So, very gentle lang siya sa skin. So, hindi siya masakit sa skin. So, ayan. Nagdaan ng 5 minuto. Ayan. Tatry natin siya kung matatanggal siya. So, ito muna. Try lang natin dito banda sa part na to. Sa baba. Ayan. So, natanggal naman siya. Ayan, may natanggal na isa. Siguro maglilip pa ako ng mga ilang minuto kasi sobrang kapal talaga ng strand ko dito. So, ganun kasi yung mga ginagawa ko sa hair removal cream. Usually, mga 10 minutes ko siyang ina-apply. Pero ito, try natin mga 2 minutes lang. Para sure kasi kapal talaga niyan, guys. Grabe. Parang alambre levels, ganun. So, ayan guys, tatanggalin natin yung buhok sa aking kilikili. And, kahit anong ganun na lang. Kasi, magulo yung strand ng buhok ko. So, paiba-iba sila. So, ayan, try na natin siya. Ayan. Medyo force na ng konti. Okay. So, ayan siya. Okay, isa pa. Dapat tatapagan to. Ayan, natatanggal naman siya. Ayan, natatanggal naman siya. Ayan, guys. Ayan. So, may natira pa ng konti. Ayan. So, ayan, guys. Hindi ko natanggal lahat. May mga natira pa siya dito. Pero marupok naman siya. Sinusubukan ko siyang bunutin. Marupok na siya. Madali na siyang mabunot. Ayan. So, tatry ko naman dito sa may kabila, guys, sa aking buhok sa kilikili. Siguro gagawin ko 8 minutes. Kasi feeling ko ito, dapat mas matagal pa. Parang talaga matanggal. Ayan. So, may buhok pa rin siya. And siguro mag-re-apply na lang ako. Kasi bawal umulit sa isang araw. So, mag-apply uli ako bukas para marupok na yan matatanggal na siya. Or pwede ko nang bunutin yan konti. Yan, yung mga marupok na yan. So, ito guys, na-apply ko na dito sa may kanan kong kilikili. So, ito naman, itatry ko ng mga 10 minutes kung saan siya abutin. Kasi baka mamaya sobrang hapdi na. So, kapag nakaramdam na ako ng hapdi, tatanggalin ko na siya. So, ayan guys, time's up. Ayan, so, pinatagal ko siya ng 10 minutes and wala naman ako naramdamang irita. Hindi siya mahapdi. So, walang redness na naganap dyan. So, this time, ito mas maraming buhok dito sa kabila, sa kanan ko. And mas dark to guys ha, kasi dito ako nagkasugat talaga. Marami akong sugat dito sa kilikili. Kasi nga before nga, may kwento ko lang. Ayan, baka sabihin nyo, ang pangit sobrang na kilikili ko. Ano siya, nakagamit ako ng hair removal cream na sobrang hapdi sa balat. So, nasunog yung aking kilikili sa nagkakiloid talaga siya. Kaya kung makita nyo, may mga parang kulay itim yan. Ayan, so, sugat na siya. Nakakalungkot, pero ganun talaga. Wala na akong magagawa. So, wet towel pa rin yung ipang tatanggal ko dito sa kabila. Ayan.
So, ito mas marami siya, guys. Oh, diba? So, hindi ko nalalapit, nakakahiya. Pero, ayan, ang dami yung natanggal. Ayan. So, dapat pala sa buhok ko, 10 minutes talaga kasi hindi ubra ang 5 minutes dahil yung 5 minutes pang baby hair lang siguro. So, ito natanggal niya. Ayan, oh. Mas marami siyang natanggal dito. Diba? Oh, diba? Bongga naman. So, ayan, natanggal niya talaga. Oh, in fair. Ayan. Namumula pa yan, guys, kasi syempre nirub ko siya. Pero mamaya mawawala na katulad dito. Wala na yung redness. Hindi naman siya mahapde. So, makikita mo pa rin yung root ng mga buhok mo sa kilikili. So, ang finish ng mga hair removal cream is para kang nag-ahit. So, babalawan ko muna ka-shake up and then I'll be back. Ayan, ka-shake up! Ayan, smooth na naman ang aking kilikili. Ayan, yung paggamit pala dito, guys, ha? 5 minutes kung baby hair ka. Kung katulad mo ako na makapal na yung strand sa hair, so, pabuti mo ng 10 minutes. Pero, kahit naman tumagal siya sa aking skin, hindi naman siya nakakairita, hindi siya mahapdi sa balat. Sobrang gentle lang talaga niya sa skin. So, ang nagustuhan ko sa product ng Strip Off, easy to apply, napaka-gentle niya sa skin. So, ako guys, sobrang marerecommend ko yung mga hair removal cream, lalo-lalo na sa mga buhok sa kilikili. Kasi ito guys, very gentle lang talaga siya sa skin. Hindi sila harmful. Hindi sila katulad ng mga pang-ahit, ng mga wax. Kasi pag yung mga tools na yun yung ginagamit mo, talaga nakaka-damage siya ng skin. Yun yung nagiging cause ng maitim na kilikili at chicken skin. So, diba kapag nagbubunot ka, nagpa-pluck ka, talagang nababanat yung skin mo. So, para hindi mangyari sa kilikili mo yung mga pangingitim at chicken skin, gumamit ka ng mga hair removal cream katulad nitong Strip Off. Kasi very gentle lang siya sa skin. Super effective. Nakita nyo naman, diba? It's pain-free, quick application. Sobrang dali lang talaga, promise. As in 10 minutes, ayan, natanggal niya na yung mga kabuhuk-buhukan mo dyan sa iyong katawan. So, sobrang ma-recommend ko siya. Talaga nagustuhan ko siya. And itong Strip Off na to, marami siyang laman, 100 grams. So, matagal mo siyang magagamit. And I think sobrang worth it nung product na to. Ilalagay ko na lang yung link ng seller down in the description box kung gusto nyong umorder. Pwede kayo mag-inquire sa kanila kasi mabilis naman silang mag-reply kung meron kayong mga tanong. So, I'm so happy na smooth na uli yung aking kilikili and hair-free na uli. Ayan. So, ang sarap sa feeling kapag wala ng buhok sa kilikili, diba? Kasi medyo nakakailang talaga pag may buhok sa kilikili. So, ayan mga ka-shake up, yung thoughts ko about this product. Sana ay nakatulong ako sa inyo at sana na-enjoy nyo tong video na to. Kung oo, please give me a thumbs up and don't forget to subscribe. Also, follow nyo rin po ako sa aking social media accounts para mas maging close pa tayo. Thank you so much for watching and always remember, be your own kind of beautiful. So, see you on my next one. Bye! Anak pa yun. Say hi! Hi! Bye! Medyo maputi yung sunscreen. Puti siya dyan, pero dito